red. Wow! Wow! Ilaw, please. Ayun! Testing, testing. Let's go! Oh, ayan. Ayun, no? Salamat Lazada. Salamat Shopee. Ayan, ang mga gadgets natin. Ang mga mountains. Everything's. Testingin natin yung pag-upo. Yung level. Level. Padaan ako, Tiger. Oh yeah. Kita ba? Can you see it? Normal sitting position. Baba pa natin ng konti. Yan. Masyadong mababa. Low. Yeah. Oops. Ang dumi. Wow. Off-road. Off-road. Where is my... Where? Ayun. Turn on the lights. Ito ang ating previous improvised. Yan. So, yan siya. Ito yung ating previous na improvised chest body camera holder. Aww. Ano lang siya, idealize lang siya eh. Yan. Ito yung sa neck, parang naka-necklace siya. Oh yeah. Alam ko na hinahanap ko. Susi, where is the key to success? Ito. Yun! Key to success. Tingnan natin ang level. Level. Boom! That's it. Magamit ang full potential. Yes. Wow! Yun, no? ABS. Headlight. Yan yung high beam. Ito yung ABS. Yan. Sa brake yan sa brake. Tapos ito yung right turn. Turn signal. Left turn signal. Hazard. Yun. Normal sitting position. Can you hear me? Can you hear me? Di ba nakatabingi?
Alaman natin yan. Yun. Parang mataas masyado, ano? Yan. Sabi mababa. Yun, testingin na muna natin. Tingnan natin Wow! sa ating laptop kung anong itsura. Oh yeah. Oh, let's see. Let's go. Let's see. Ha? Anong usok? Ah, yung motor. So, pakita ko ulit sa inyo kung ano yung tsura ng strap. So, yun siya. Hmm? Yes. Ayos! Let's go! One eternity later. Let's go! Sama na!
Pila pa. NANI?! お前はもう死んでいる。Yun, mga pangkila. $2,000 years later. Yun, so alis na tayo. Ayos na. NANI?! お前はもう死んでいる。Let's go.
Morning po. Hulog eh. Ayaw na tuloy. Ulitin ko na naman. Oh no! With engineers. Drinking lots of Red Horse. Wala na. 60. Ayun na. Ito 10 yata. Yung ano. Ito yung sukle. Yun sa ano ko. Dito sa gilid, sa kiligili pang isa. Na. Ayun na ba? Hindi ko alam kung dito na natin. Dito na lang muna ang ating arkidan. Yeah, like, share, subscribe sa ating channel.